everyone! Welcome back to my channel, Judaybadiday. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, please don't forget to like, share, and subscribe. Dan Ramadan Kareem sa ating mga brothers and sisters na mga Muslim. Ayan guys, isang buwan po ang pagpa-fasting nila. So ayun, kumusta naman po? Kumustahin natin yung mga kuskusira dito sa Middle East. Anong mga ganap ninyo dyan? Alam ko po na mga busy talaga ang buhay namin dito guys, kasi alam nyo pag Ramadan talaga is ano siya, no, 6:20, kailangan preparado na po yan lahat ang misa nila, lahat po ng mga pagkain na kailanganin nila is ando na po yan sa misa, naka-prepare na po lahat para pag-adan, mag-Allahu Akbar na talaga yan is sa misa na po yan sila lahat. Mga 6:20 PM kadalasan 6:20 ganoon po ang oras na kumakain sila. Lunch po nila yan. So ang dinner po dito sa amin is ano siya, no, depende na din sa mga amo natin, kasi sa akin kadalasan kumakain sila is 12:30 midnight. So kumakain sila ng dinner. So after dyan, pagkatapos ng kusina, so wala na akong ibang lulutuin. Bababa na ako sa kwarto, kasi pag kumakain sila, kadalasan kasi ang iba is natutulog sa ibang bahay, lalo na malaki, big family, is ano talaga sila guys, matagal silang pumasok sa kwarto at makapagpahinga, kasi dami pang gawin sa kusina, maglinis, magluto ulit. So ayun po, so grabe talaga, no, kuskusira, talagang itong month na to talaga sa mga kuskusira, lalo na sa Middle East, is talagang parang wala talagang masaya sa ganitong mga buwan ngayon. Pero ngayon, alam nyo, sa lockdown, wala sila masyadong bisita, hindi sila nagbisitahan kasi lockdown. Lockdown nga diba? So, medyo hindi masyadong masabi natin sa sarili natin na hindi masyadong busy, unlike sa mga past na mga Ramadan na talagang bisitahan. Kasi, ano na nila yan na magbisitahan talaga sila sa kanilang pamilya, lalo na pag Friday. Kasi gatherings nila, family gatherings, yung mga ganon. So, ngayon, medyo hindi siya masyado nakuhanan yung mga busy na mga buhay na mga kuskusira dito sa Middle East. Diba napansin nyo? Yan, kumusta kayo dyan? Kaway-kaway kayo dyan? At saka, ingatan po natin yung mga sarili natin. Ayan, kumakain po tayo. Sa mga hindi nagpa-fasting, ayan, magbaon lang po kayo sa mga bulsa ninyo ng dates. Alam nyo guys, ang dates is gamot siya na ulcer, yung ganon. Sumasakit yung natin, tiyan natin. Ayan, kumakain lang po kayo ng dates guys. Yun po ang tips ko sa inyo, no? Lalo sa mga lipas palagi yung kainan ninyo, kasi daming trabaho, ayan, daming niluluto. Minsan nakalimutan na natin yung kumakain. So yun po, gamot po siya ng ulcer. So magbaon po kayo ng dates. So ayun, pag ang iba kasi is until 4 AM na kasi yan, hinto sa pagkain. Pag ano na yun ng araw, pag mag sunrise na, yung pag ano na yung araw is ano na sila guys, dyan sila hinto ng pagkain, no? Sa whole day na naman sa araw, parang baliktad lang ba, kumbaga sa araw, buong araw yan sila natutulog. Ang iba yun, kasi siguro ang iba sumasakit ang ulo, alam nyo, sumasakit yung ulo niya, so itulog na lang nila, yung ganon. Kaya nga lahat isa preparado na yan pagdating sa 6:20 na PM, no? Kasi lunch nila yan. So, ang daming ginagawa, nagluluto ng marami yung iba. At sa akin naman dito guys, good thing sa akin, konti lang niluluto. Kasi hindi sila palakain. Yun lang ang nakaganda sa akin dito. At saka, malaki na. Hindi siya masyadong, yung pagtapos ng dinner nila, pwede na akong 12:30 yung ganun. After na maghugas ng mga kainan, pwede na akong bababa, kasi pag hindi sila masyadong kumakain, pag gusto lang nilang siguro mag-coffee, yung mga kumakain lang ng sweets, so sila na lang yung kikilos, hindi na sila yung gano'n na mag-utos, kahit ganyan na pinakasimple at na gawain, sila na lang yung gumagawa. So which is good things for me. So ang iba kasi, basta hindi na lang tayo magsabi, no? So alam na nila yan. So yun po ang tips natin. So mga niluluto ko dito is hindi masyadong niluluto ko dito guys, yung maramihan, isa lang talaga yung sweets, isa lang yung ganon. Hindi katulad sa iba, kasi ang iba kasi guys, tradisyon nila pag Ramadan is lahat ng mga special menu nila, pinapaluto nila yan, at saka naka-display siya sa table, kasi gusto nila na pagtingin nila mayroong mga pagkain yung ganon. So kaya ang iba minsan kahit hating gabi na 1 AM 2 AM is nagluluto pa rin yan. Sobrang busy nila sa mga kusina nila. So ayan na po, ingatan na po natin yung sarili natin, at saka ayan, kumakain lang po kayo ng tama guys, kung hindi kayo nagpa-fasting.
yan, kumakain, at saka wag talagang pagutom, no? So, yun lang po ang basta dasal lang po tayo, nabigyan po tayo ng strength, kahit ano man yung ginagawa natin, basta i-enjoy lang natin, kimbutan lang natin, hindi ka ma-feel ng guys, hindi ka talaga maka-feel ng pagod. So, ayan, kasi gano'n naman talaga, isanayan na lang natin kasi dito tayo sa Middle East, so yung mga matagalan sa amo, so kami is medyo nasanayan na lang din namin yung mga ginagawa namin pag Ramadan. So enjoy lang natin. Ako guys, kahit hindi naman ako makatanggap ng ano ba yan, yung tinatawag nila na hadiah sa pag after sa Ramadan is may matanggap talaga kasi parang mamigay sila, yung gano'n, na din nila na mamigay sila. Okay, it's okay lang po kasi at least safe ako, yung gano'n, hindi naman masyadong kabisihan. So, kumusta po kayo dyan? Ayan, mag-ingat po tayo, no, sa lahat ng mga OFW, lalo na sa mga kuskusiran nating mga kaibigan dito, sa iba't ibang panig ng Middle East, yung mga nag-celebrate ng Ramadan ngayon. So, sana, i-pray natin na ang peace, ang wisdom sa bawat isa, andyan, at saka yung mga nagpa-fasting, guys, alam ko kung paano talaga kahirap yung mag-fasting, kasi 3 days ako nag-fasting, so, I'm really thankful and I'm really proud of myself na naanuhan ko siya. First day sa aking pagpa-fasting is medyo ang ulo ko, guys, is para siyang sobrang bigat talaga siya. Masakit yung ulo ko, hindi ko naintindihan yung ko. Pero uminom ako ng tubig talaga. Hindi yun talagang sinasabi na fasting, na talagang wala talagang kasi tayo, hindi talaga natin yung kaugalian na mag-fasting tayo, no? So akin is every Ramadan, every year, 3 days lang talaga ako ang kaya ko. So maganda din siya sa katawan kasi yun na nga sinasabi na isa siyang cleansing sa ating katawan. Hindi lang siya cleansing totally, kung hindi yung repent na din na, kasi yun ang nila na pag mag daw sila fasting is yun daw ang repent na ayan, patawarin tayo sa makasalanan natin. Isang malaking sakripisyo talaga siya, guys, sa totoo lang. Talagang ipipray mo talaga na bigyan ka ng strength. So yun, pagka second day sa akin is nawala na yung sakit sa ulo ko. Oh my God, it's a miracle. Nagsabi ako, so sabi ko, pagka first day, sakit ang ulo ko, baka hindi ko matuloy siya, no? So kinumagahan, so Lord, give me strength like this, mga gano'n na matuloy ko siya kasi gusto ko siya. Ituloy ko siya within 3 days. So ayun, okay na, hindi na, parang ang gaan ng feeling, biglang gumaan yung ko, guys, yung parang biglang gumaan yung katawan ko, nawala yung sakit sa ulo ko until ngayon, kasi ngayon Sunday, diba 3 days ang sabi ko ng fasting ako, walang gaan ng katawan, pakiramdam ko, ayun, ang gaan talaga, as in promise, hindi ito itchus, pero totoo talaga, ang gaan ng pakiramdam ko na parang, ang gaan, ang ganito palang feeling pag mag-fasting ka. Hindi ko na-feel yung gutom, yung ganun. Hindi ako naka-feel ng gutom kasi syempre may ginagawa din ako, di ba? Parang nakalimutan na din yung pagkain. At saka, ang sa YouTube pa naman yung pinupuntahan ko, puro pagkain. Hindi ko na lang siya tinitingnan, piniplay ko na lang siya, yung ganun. Natawa ako sa sarili ko, no? So, yun lang po ang sinasabi ko. So, mag-ingat lang po tayo sa ating mga sarili, lalo na sa mga kuskusira dyan. Saka, ipakita ko din sa inyo kung ano niluto ko ngayon. So, thank you so much sa mga kaibigan natin na patuloy pa rin nagsuporta sa atin. Sa iyo sa ating mga next vlog. Ayan, sa ating mga, patuloy lang po tayong magsuportahan sa ating mga bahay-bahay dyan. Maliit man o malaki, patuloy nating suportahan ng isa't isa, guys. Kung sino man yung makita natin dyan, maabutan natin na nagla-live, mga bagong mga premiere nila, suportahan natin, guys, kasi ganun lang naman din ang ginagawa natin, diba? Yan, nakakatuwa din yung mga ginagawa natin. Talaga ito, mga bisyo natin, pero nakakatuwa talaga siya, guys. So mag-ingat lang din po tayo sa ating mga content, yung ganun, para naman na yung mga educational content, may magtunan din ang iba sa ating mga palabas dyan sa ating mga bahay-bahay, no? Ayan, thank you so much po sa inyong lahat sa patuloy na pagsuporta. I-shoutout ko din ang ating mga ka-team. Ayan, ang ating Puyaters family. Shoutout sa inyo. Hindi ko na kayo isa't isahin, ha? Ayan, i-shoutout ko na lahat ang buong ayan, ang mga US natin na squad, ayan, US squad, shoutout sa inyong lahat, Europe, ayan, Hong Kong, Asia, shoutout sa inyo, at saka sa Middle East, shoutout na din sa inyong lahat, no? Salamat, guys, sa patuloy na pagsuporta. Let's pray lang po talaga, guys, na talagang this time na andito tayo sa difficult time talaga, na talagang napaka talaga yung pangyari ngayon. So ipag-pray na lang po natin, guys, na malagpasan natin itong trials na ito, guys, sa ating lahat, kasi ito talaga is pinaka malaking hamon sa ating mga buhay, na talagang yung faith natin kay God is talagang mag-strong pa, at saka let's stand with
with Jesus Christ. Ayun, Jesus Christ man yan, God, Lord, ayan, King of Kings, ayun. Kahit ano pa yung panampalataya natin, is-isa pa rin yung ano natin, no? Kundi siya lang po ang isa nating ano guys, pupuntahan sa bandang huli at the end of the day. So, let's pray lang po, have faith, at mag-ingat po tayo guys, huwag po tayo ma-depress video. So, maraming salamat sa inyo, patuloy na pagsusuporta. Ayan, God bless us all, stay safe, stay at home lang po tayo, para safe na safe po tayo. Thank you so much. Like a Hellcat.